Dear love, marami akong nakikitang mga babaeng umiiyak dahil sa pag-ibig. Karamihan nga ng mga dahilan na aking nakikita ay mga una, pagkakaroon ng third party sa relasyon. Pangalawa, pakikipag-usap ng kanilang nobyo sa isang babae. Pangatlo, hindi gaanong ipinaparamdam ng kanilang mga nobyo kung gaano sila ka-espesyal. Pang-apat, ang boring ng relasyon ni hindi man lang lumalabas o nagdi-date. Masasabi kong napakaswerte ko na hindi ko ito nararanasan. Alam at ramdam na ramdam ko kung gaano ako kamahal ng aking kasintahan na si Gary. Yun nga lang, minsan, ang pagmamahal ay nagiging labis. Nakakasakal. At kapag sobra, tiyak na nakakabahala. Maging ang aking pamilya ay nag-aalala sa mga ikinikilos ni Gary. Ang ika nga nila, baliw na baliw ito sa akin. Ang iba ay gustong-gusto ang ganitong klaseng atensyon mula sa nagmamahal sa kanila. Pero iba pala kapag ito ay nararanasan mo na. May pakiramdam na para kang kinakapos ng hininga. Parang unti-unti kang nawawala ng kalayaan at ang pag-ibig ay nababalot na ng takot. Nung nanliligaw pa lang naman sa akin si Gary, ay wala naman akong naramdamang kakaiba o pangamba. Napakabait niya. Maalalahanin, kapag may sinabi akong ayaw kong katangian niya, ay talagang binabago niya yun agad. Kapag din may mabanggit lamang akong pagkain, ay binibili niya rin ito. O kaya ay may magustuhan akong material na bagay, ay ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya makuha niya lamang iyon. Nang isang taon na kami magnobyo at magnobya, ay dito ko na nga nakita ang mga pagbabago sa ugali ni Gary. Ang paborito mong white chocolate mocha at dark chocolate cake. Yay! Thank you, babe! Ang aga mo ata ngayon ah. Oo. Maaga kasing natapos yung meeting. Ikaw, tapos na ba yung klase mo? Oo, tapos na. Wala na rin meeting sa last subject kaya sabi ng prof, mag-review na lang daw kami. Oo nga pala, babe. Ito basahin mo. Nox, hindi talaga natatapos yung pagpapakilig mo sa akin. Dahil dyan, basahin ko na nga ito. Basahin mo ng malakas. Yung maririnig ko. Okay, babe. Listahan ng mga taong dapat mong iwasan. Kendra, Alex, Piolo, at Mitch? Ha? Teka, joke ba ito, babe? Ito lang ba talaga yung nakasulat? Oh, may nababasa ka pa bang iba? Teka nga, babe. Kilala mo naman sila, di ba? Alam mo rin na mga kaklase at kaibigan ko sila. Hindi lang yun. Thesis mate ko pa. Bakit bigla mong pinapalayo ko sa kanila? Hindi mo lang napapansin. Pero unti-unti ka nang nawawala ng oras at panahon sa akin. Mas madalas mo pa nga silang kasama kaysa sa akin eh. Iniisip ko nga na baka dinadahilan mo na lang yung thesis mo para mas magkaroon ka ng oras sa kanila. Babe, I'm sorry. Hindi ganun kadali ang pinapagawa mo sa akin. Gary, alam mo naman lahat tungkol sa akin, di ba? Hawak mo lahat ng accounts ko, email, social media, lahat. Halos wala na nga akong maitago sa'yo kahit yung mga issue ng kaibigan ko, mga personal nilang problema. Wala ka naman na dapat kinalaman. Binabasa at nalalaman mo pa. Wala na akong privacy. Tapos palalayuin mo pa ako sa kanila. Mas mahalaga pa ba talaga sila sa'yo kaysa sa akin? Sa atin? Hindi ba pwede na mag-thesis ka na hindi ka nila nakikita? Pwede naman siguro na online na lang, di ba? Virtual, ganun. Ako na mismo ang magdadahilan sa kanila na hindi ka pwede. Doon ka sa bahay, gumawa ng thesis at mag-virtual meet na lang kayo. Sobrang unreasonable nito, Gary. Hindi kita maintindihan. Kung mahal mo talaga ako at wala kang tinatago sa akin, gagawin mo tong simpleng pakiusap ko sa'yo, di ba? Gary, hindi simple itong pinapagawa mo sa akin. Babe, lahat binibigay ko sa'yo para lang mapasaya kita. Kaya sana ganun ka rin sa akin. Gusto ko lang namang maramdaman mula sa'yo na ako lang. Taxi po.
Dear love, ngayon na lang ako ulit nakasakay ng taxi. Dahil kahit ang aking mga riding apps ay nakakonect sa aking email na naa-access ni Gary. Para malakit niya kung saan ako pumupunta. Kailangan kong umalis at pumunta sa bahay ni Piolo dahil mayroon kaming mock thesis defense. At mas mainam na mag-practice kami mismo ng magkakasama. Kaya pala nila ako pinayagan na mag-virtual meet na lang tuwing may pag-uusapan kami sa thesis. Ay nabasa ko ang message ni Gary sa aking mga thesis mates. Gamit mismo ang aking account. At ang matindi pa ay nagsinungaling siyang may sakit ako. Kinikilabutan na talaga ako sa mga ginagawa ni Gary. Dahil hindi naman siya ganito dati. Kakaba-kaba akong bumaba ng taxi at dali-daling nag-doorbell kila Piolo. Nandun na ang lahat ng aking mga kagrupo at nagsimula na rin kami mag-practice ng mock defense. Ni hindi ko mabuksan ang aking data o makakonek man lang sa wifi ni Piolo. Dahil natatakot akong malocate ako ng boyfriend ko. Nang alam kasi ni Gary ay nasa bahay ako, natutulog. Nang matapos na nga ang aming mock defense ay dali-dali akong lumabas sa bahay ni Piolo. Nang biglang, aray, yung kamay ko na ba? Huli ka! Gary? Babe, anong ginagawa mo rito? Ikaw, anong ginagawa mo rito? Nasaan si Piolo? Bakit hindi ka nagpaalam? Kung hindi ko pa makikita yung sinend ni Kendra sa GC, no? Hindi ko pa malalaman na umalis ka ng bahay? Bakit ka nagpunta dito, ha? Babe, ayoko ng away, please. Pwede bang bitawan mo na yung kamay ko? Ang sakit mo namang makahawak Palihim ka talagang pumunta rito no? Sino sa mga thesis mates mo ang kabit mo, ha? Babe, nakakatakot na yung mga ginagawa mo sa akin. Uuwi na ako. Magta-taxi na lang ako. Paano mo nagagawang bantayan ang lahat ng kilos ko? Hindi ba may trabaho ka? Huwag mong ibahin ang usapan. Ang tanong ko ang sagutin mo. Bakit hindi ka makakibo ngayon? Tinatanong kita, Winnie. Si Piolo ba o si Alex? Sumagot ka! Wala, Gary! At nagsisinungaling ka pa talaga? Ikaw pa talagang may karapatang umiyak, Winnie. Baliw na ako sa'yo. Hindi ba pwedeng ako lang ang gustuhin mo? Bakit ba kasi ayaw mo akong paniwalaan? Ayaw mong paniwalaan yung mga sinasabi ko, Gary. Nandito lang ako dahil may mock defense kami. Wala akong ginagawang masama. Mga kagrupo at kaibigan ko lang sila. Bakit nga palihim kang pumunta rito? Akala mo ba talaga hindi ko malalaman yung mga ginagawa mo? Please, Gary. Tama na. Gusto ko nang umuwi. Hindi ka uuwi. Doon ka sa bahay ko tutuloy ngayon. Pero may dinner kami ng family ko. Ime-message ko ang family at parents mo. Nasa bahay kita dediretso. Dahil may emergency ako. Gary, please. Nasasakal na ako. Pwede bang hayaan mo na akong makauwi sa amin? Hindi! Ako ang masusunod kung saan ka dapat. At sa akin ka uuwi ngayon. Gary! Huwag mo akong artihan, Winnie. Kailan ba kita pinabayaan pag nandito ka sa bahay? Gary, bakit wala na akong karapatan? Bakit kahit privacy ko wala na? Bakit dapat kontrolado mo na? Akala ko ba mahal mo ako? Pero bakit hindi mo ako mapagkatiwalaan? Alam mo, Winnie, napapaisip ako. Mahal mo ba talaga ako? O ginagamit mo lang ako? Paano mo naman naiisip yan? Mahal kita, Gary. Pero hindi na kita kilala. Natatakot na ako. Natatakot ako sa mga ikinikilos mo. Hindi na ikaw yung lalaking nakilala ko noon na marunong magtiwala. Bakit ngayon? Parang lagi mong iniisip na iiwan kita at ipagpapalit. Dahil ayokong mapunta ka sa iba. Akin ka lang. Hindi naman kita iniiwan, di ba? Anong hindi? Natuto ka na nga magsinungaling ngayon. Nakapunta ka sa bahay ni Piolo nang hindi nagpapaalam sa akin. So paano pa ako magtitiwala sa'yo ngayon, ha? Iiyak ka na lang ba? Yan na lang ba ang kaya mong isagot ngayon?
Iparamdam mo sa akin, Winnie, na ako lang. Di ba ito ang pinakagustuhan mo sa akin, babe? Ano ba, Gary? Tigilan mo na ako, tama na! Dahil nakahanap ko na ng bago? Sino ba yung pinagbago? Mas masarap ba sa akin si Piolo? Ha? O si Alex talaga ang pinupuntirya mo? Pagbibintangan mo ko na nagbago. Samantalang ikaw may iba na. Tama ako, di ba? Gary, please! Piniwan mo ako! Huwag mong gawin sa akin to, please! Gagawin ko kung anong gusto kong gawin sa'yo. Dahil akin ka lang. Hindi ka matitikman ng iba. Dear love, umiyak lamang ako nung umiyak ng mga sandaling yun. Hindi ko inakalang magagawa sa akin ng sarili kong nobyo ang kahalayang iyon. Kahit pa ulit-ulit niyang sinasabi sa akin na mahal niya ako, takot pa din ang bumabalot sa akin ng mga panahong yun. Hinatid niya ako sa bahay na para bang walang nangyari. Nakipag-usap pa siya ng maayos sa aking magulang na animoy isang maamong tupa. Samantalang ako ay nakatulala lamang magmula nang mangyari ang insidenteng yun sa amin. Napapansin din ni Mama at Papa ang pagiging matamlay ko. Hindi ako makapagsumbong sa aking mga magulang dahil araw-araw pumupunta si Gary sa bahay. Nagdadala ng pagkain, nakikipag-usap kina Mama at Papa. Itinuturing akong prinsesa, nanlalambing. Pero bigla na lamang akong namanhid. Alam ko sa sarili ko na wala na ang pagmamahal ko sa kanya. Ang pag-ibig ko para sa aking nobyo ay napalitan ng poot. Hindi ganitong klaseng relasyon ang gusto kong maranasan. Hindi ito ang pinangarap ko. Isa tong bangungot. Paano kaya ako makakawala kay Gary? Paano ko matatakasan ang impyernong relasyong ito? Paano ko kakalas sa demonyong nag-aanyong anghel na nobyo? Winnie, napapansin namin ng papa mo na wala kang sigla nitong mga nakaraan. May problema ba kayo ni Gary? Oo nga. Dati ay excited ka tuwing dadalaw si Gary dito sa bahay. Bakit ni halos ayaw mo siyang tapuan ng tingin? Ma, Pa, hindi ko po ginusto yung mga nangyari. Hindi ko po inaasahang maiiba ang magiging pakikitungo sa akin ni Gary. Hindi na ako makagalaw nang naayon sa aking kagustuhan. Lahat ng bagay sa buhay ko ay pinag-iimasukan na niya. Noong una, inakala ko lang pong normal ang lahat ng kunin niya ang passwords ng aking email. Di ba pang social media accounts? Ay, hindi naman yata tama yan. Halos lahat ng app sa cellphone ko, Ma, ay na-access niya. Bakit di mo agad sa amin sinabi ng mama mo na may hindi pala magandang nangyayari sa inyo na nobyo mo? Dahil ayoko pong masira siya sa inyo. Mabuti po ang pakikitungo niya sa inyo. Ganon din naman po kayo sa kanya. Inisip ko nga na baka hindi ko lang talaga maiparamdam ng tama ang pagmamahal ko para sa kanya. Na baka nagkukulang talaga ako kay Gary. Pero hindi tamang umiikot ang mundo niyo sa isa't isa lamang. Malawak ang mundo at natural na may mga tao kayong makakasalamuha. Pero hindi ibig sabihin ay mawawalan na kayo ng tiwala sa inyong relasyon. Dumating na po sa puntong hindi ko na talaga maunawaan, Ma. Yung mga kinikilos niya, alam kong hindi na tama. May mali pero wala akong magawa. Hindi ko siya makompronta dahil natatakot ako sa maaari niyang gawin sa akin. Walang maaaring makapanakit sa'yo hanggat nabubuhay kami ng mama mo. Pinalaki ka namin na may tapang
Ang inaasahan ko ay magiging maayos ang takbo ng pakikipagrelasyon mo kay Gary. Pero hindi ko na nagugustuhan ang mga isinisiwalat mo ngayon. Mayroon pa ba kaming dapat na malaman? Anak, mga magulang mo kami at may karapatan kaming alamin kung ano nang nangyayari sa buhay ng aming anak. Kaya umamin ka. May masama bang ginawa sa'yo si Gary? Dear love, naglakas loob na akong sabihin ang kababuyang ginawa sa akin ng sarili kong nobyo. Hindi naman ako pinagdudahan ng aking mga magulang. Pinaramdam nila sa akin ang kanilang suporta. At agad ngang umaksyon si Papa. Pumunta kami sa himpilan ng pulisya para i-report ang nangyari sa akin. Agad namang kumilos sa mga otoridad at doon nga ay dinakip nila si Gary. Hindi man ito agarang mahihilom ang sugat na naidulot nito, ay nakatulong naman para mapanatag hindi lamang ang aking kalooban, kundi pati na rin ng sa aking mga magulang. Sa pakikipagrelasyon, huwag niyong hahayaang mahumaling kayo ng sobra o ng higit pa sa nararapat. Sabi nga, lahat ng labis o kulang ay nakakasama. Ibalanse lang natin ang ating mga isinasaisip at isinasagawa para hindi tayo makapanakit ng kapwa at hindi rin tayo maging kawawa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!